di ka uniform. Yan. So start na tayo ng ating preparation. Alay sa gamita. Gawin, magagamit talaga ito. Yak mo. Britney, estudyante ko dili-dili ni pag GS Pram nga make-up ha, ginoo ko. Fresh look lang, bro. Dili ni siya. Dapat ipakto mo niya. Itong wax kasi natin. Uniform naman po gabi eh. Gawin mo. Uniform ko pagbaklay ay. Okay, wako na hubog na. Katulungan kayo ko. Lain kayo. Pagsikaw ka. Wapo kayo ka oy. Oo, to sa US. Mga make-up dapat ni ate? Ay, tama make-up. Mawa ba nag-play imong kan video? Ay, ito Wala tayo ba nag-play magdalwa. imong video? Okay ta. Wala lagi. Erma. Kalau mo style to lang na. Pagkaon na ka, Dan? Ay, Dan? Friend Ramis. May bago na siya na Dan. Goodbye ka no, palit ka na. Ay, masagot niya, bedsin niya. Ano oy? Nga naman artista. Gani, mag-workshop ang galing na. Naka okay ka na sa kanya. Plus 5 ka. Ano siya nilabalo? Kabila. Ano yan? Award siya. Wala mo naglabak ka. Cancel mo yung pinitong bag. Dati ni chat me, Claudine, o si Louie, mukhaon. May doors man siya. Nas ka noo. Ah! Hindi ganun pala siya, jail. Ginoo ko, tawagan na sila ba? Nas Di ka. lang, ginoo ko. Ago-ago. Wala, oy. Muna kung kuhan. Oo, pasok. Wow. Yasok. Dito na siya. Hala! Kapugi! Uy, mga extra. Ayun, sa gamita imong kuhan. Wow! Ilis naman sa inyo mga Action star? Ito na yung ating leading Oh, hindi rin siya pahuli, oh. For, bad boy kaayo. Ha? Basta yun. Hala! Papractice pa nga daw yung bed scene ba? Ha? Yung bed scene. Pinsin na, kamandua ha. Continuity sa imong pagkabayo. Bakit ang pogi? Wow. Parami mga pogi ko rin. Hindi nga pa yung ulian. Ay, pagkalin din sa akong sukit oh. Ako kasi kung... Parehing pasuyo ako na ano. Ako sa karon pa na ko. Uy, akong pan. Chorizo mo. Lo, asa ni gibutang wala na dia? Wala na dia, bala sila dito. Ano chorizo ako? Naroon ako sa... Britney, ang chorizo niya, Britney. Pwede akong chorizo, pre. Pilain ang iyadaan, doon na. Britney, ang ako. Na, usam na ito tanong. Dugaya mo kayo make-up sa kuwaon, makaingon masad nga pangit ni data. Sinus na newsline pa jud. Gamay naman. Kaya nga nagpagawa eh. Abi pa lang bubugi luma. Gani. Wala mo kuan mang good is from ang good brigade. Sa pinapaganda mo, hindi na makahabol yung didiman ko. Dapat fair lang yung Ah! Didede ka? sayang dulog, dili sa'yo mong papa. Ay, ito mga gamit ng dalon nila eh. Sa Garsones, Sando. t-shirt,
Ba't kaya wala? Jersey na yun. Bula, wala kay bula. Ano may mahulang mabula na? Lang sa, ako tayo mag-basketball sa pool. Kulaan, ra. Kunwari lang nairing, wala may ring. Yung parang ganun-ganun na Dribble-dribble lang batas ana, pero wala rin pagkitang ring. Pero kung sa plaza, ha? Asa pla? Asa yung basketballan sa eskwelahan yung basketballan? Sa may ano ba nila? Oh, pero wala may Ground. mas sulat mo. Ano yun siya? Dito na, may bulan mo. Dito mo. Dito ba? Si Willie, beto ko ang love timunta. Di pa pag umang ka na tayo, kaya man. Tanggal na ako ka ng upaw. Ay, Hindi kami panipisa pang leading Ay, ng talaga. Brenda. Dumating na po. Yung wax ko ba? Natin nagkuhan kayo, hindi nagbigay. Di na ko na Spray na. mag-shoot si Kim, mag-leading man na daw siya ganda kay palidig man kayo, ako yung reply. Kasi Kasi na kami na Kim. leading man, ikaw na mag-leading man, Kim. Kami na lang mag-video. Hindi ka sa pag-ragod natin. Oh, pero Hindi ko okay sa lang. kontrabida kay Baka mamaya bigla akong balakubakon. Maamo. Maamo ako daw balikan ba na. Balakubakon. Ako na kakayan. Ikaw ngayon. Dandruff. Ay, bini, bugabing kay maamo yung mga mukha. Wait ni dahil sa siya dahil. O sa ilan, kaya Or hindi ka dahil. nang Guide isugol siya ng dahil. Guide. Sobraan yung mukha. Inday kay mo sindikato, no. Kami ka lucky. Saka siya ba gabi dai. Oo, duha. Tayo nga po dahil. Ah, bakit sa ano Sigod ka na sa year, ano mo? Sino mo naman yung sa akin? Ah, manipis ng talaga. So, na mo Bing. Slaps. College student. Kim Bali night ikaw nga twist. siya, mag-per-meeting ang sugkuhan. Ito bala kung ano. Ito yung mangyayari. Kumbaga, Slaps. Ang sarap ko yung prank. ayaw ko muna kayo maingay. Ang ito, ako, parang all throughout the story sa umpisa pa lang, napakita na ako nakapokus ako kay Kano Paminting, nakakasya, crush ko the whole time. Tapos binubuli ako ng ibang mga mean girls, ganyan-ganyan, tapos naka-nerd, di ba ako, ganyan-ganyan. Tapos siya talaga ganyan. Tapos basketball sila, tapos naibig mo sa bulan, tapos nagkuha ako kamot ni Ana Dayon, kamot ni Dayon Ana. Tapos, biglang nung nakita na namin ni Kano Dayon, or nagpapad kami, kaya parang may something na nagkabanggaan kami, tapos nakita na ni Dayon ka na, di ba, parang gamay ba? Transform na, magbangga na mo, natulala, then stop din siya, tapos ibalik na flashback na nagsisita kami dalawa, yun pala, tapos ginanon siya na kaibigan, huy! Yun pala, tapos siya lang pala yung nag-iisip ng lahat kasi all throughout pala na tinitingnan ko siya, iba pala tinitingnan ko, yung ka-basketball player pala niya. Tapos pag ako lang pala mag-isa, tapos binubuli ako or may nangyari sa ako, siya din silitan ako sa ako, wag yung pakialam sa iya, siya din all throughout, siya din ang kanan ay pag nasa sa akin, may gwapa na ko. Kanya ako di another ko ilain di ay. Tapos siya lang yung hanggang sa panaginip lang niya ako kasi ito pala yung partner Relax mo ko na agad yan. sa story. Iba-ibahin natin yung hairstyle. dulo. Sa bagay, ano na ito eh. Ito muna yung... Basta ko Pero bala. Kasi iba yung buhok mo sa una. Buhok niya sa una pwedeng hati, di ba? Hindi ka ba? Ito na yung bago. Ayun na, walang una-una. Wala namang ano yan eh. Walang present sa kapas. Ako lang naman yung transform kasi gumamit na ako ng review. Ikaw lagi ang kuha people. Ikaw na lang, ikaw guard. Dahil ikaw nag-transform. Guard, tapos magiging... Magiging ano, canteen. Staff. Hindi, Yan na akong... Ayaw, ikaw ako besa. Dili na may make-upan dahil. Pagpas na mo, pagka mo bahala ko doon. Sabihin ko pa kayo kunya, ikaw main girl na, wa kay was Ito kayo with that siya. Mga panindigan nyo ba yung... Ako naman. Game, ang panguta na king kaya ba ni mo i-edit hanggang bukas Kim? Kaya pag wig ko no? If the price is right. Kasi. Maybe di ako Ay, mag-tutorial, lupit ang niya. Maybe di ako kasi mo. Ami galit. Pag mauman nimo, Kapalitan ba? ako na lang maganda sa pictorial, pag mauman nimo mag all day, mga hapon. Oh, basta kayo sa Saturn shoot. Or man. Pogi talaga to. Pwede talaga to sa mga commercial. Abi, No? Yung parang mga good guy. judge ko kay TV5 ako. TV5. Okay ra. Wako siya. Ano ba? Ang screen. Perfect. Kasi yung mga outfit. Done. As a kontrabida. Ito yun.
Ano yan? Wala. Itong may dapit sa Pispanoy. Oh, palibot. Tanan, makita ninyo nga green. May nakita kaming violet eh. Paano yun? Idamay ba ang violet? Violet eh. Ugma naman, Pinapatrabina. dugay naman siya, di ba? Hindi na ka kuhaan na kayo mag-uli. Ugma naman yung launching 27 daw, launching ang product. Kung pwede daw isabay mo ka sa launching yung ano. Nga, pwede man siguro basta kayo mabayaran lang dako. Front and back. Ano muna, maliligo ka dito ang gagawin mo. Shampoo. Pwede gusto rin pala makagawa ni Kim na mga ganito, yung mga movie, di ba Kim? Kaya nga gawin nun. Ano ba, ano mo, ang Hindi course naman mo? dapat, sabon palaba muna. Palaba muna. Ako kasi shampoo lang. So, may Bimbo gani. Ando sita. Thank you. Medyo ano kulot. may iba lang yung kasi siya, ano siya, brush up pa, pang bad boy ang ano, ikaw. Heartthrob, gano'n. Ano? Heartthrob. Ano ito pala? Nandiyan sa bag ko na pula. Mata ka naman no? Ano ba? Bag mong pula. Inanan, gwapa ang mean girl ha, lisod pare-pare na tagnaw. Asa yung bag mo? Ayan. Ano yun siya dun? Mali kasi niya yung hair mo, no? Last. Last ino yung buwan. Nakikawa na sa mo di ay. Kasi Asa yung bag blush. mo? Mana mo kuan dito. Establishment. Gamay na lang. Kaya di bag. Kaya mo ni friend. Ha? Kaya nga bag. Look at Chuyans. Friends din. Mama sa natin. Mag ko Maynila lang ko. Okay laki po. Ay pa bang? Asa yung bag mo? Hindi ko kailangan. May kissing scene ba? Kasi may lipstick siya. Ha? Dami lang. Tanong mo kung paayag sa dalo ni Kano. Diba? Mga mag-grade 1 nga iyatot pa sa mama. Lain man. Concept. Kung bag dito nga ito nga nasa kama, nandito ko yung ko pa. Ano ka kondong? Wala ko yung babasin ka. Tubig! Ano tayo lang natin? Tama naman. Tubig! Sabi na natin. Pupulbo lang ang pulbo. Ayun na. Pulbo na, para hindi masyadong weird sa ano. Ito naman kasi bad boy ko. Air 2x3. Alot ko uppercut. Wifi? Kanon ba? Wala mo nagluto ka. Wifi ba? Ay! Ay. Mo yung bag? Ano, pa-scan, wifi. Kaulam na sa kalabati, no? Ha? Pa-scan.
Malapit na yung ano mo? Nakabili ka ng speaker. Kapon. Gugay ka na sa kapwa. Isang set na. Tinest mo. Kung sabi ng kapitbahay. Mas may aso na ka. Wala pa siya sa isuoton. Asan yung pang uniform? Okay. Ayan. Paglungag raw ka ng paligdi. Beauty po kay wala ko na tanon yung kanon ba kung Sa August 3. Ayun lang. ano sa kumpos bi. May ka na ba? Beauty ka na talaga. Nakakuha man dito. Dili mo kasayangan sa kanon diri ba kay kita nang gyapon pagaon. Dili maglungag ta romantic pag oh. Ito ako bahaw pero kanang panos-panos na ginuo ko. Sila nga. Dagan matayo, pwede mo na pagkaon sila ha. Pwede pa tingin sa camera. Color. Pivote na sa other side. Sa kanan Other side. Tingin ka doon dito. Kuya, 12 to 10. kuya, para makita mo sa... Tawag mo dyan, Marcos. Sabi mo po yung Ako ba yung designer Alex? Mag-guitar yun ba? okay lang. Sa Paypay ba? Ano siyang designer? Hindi lang, magpaganda. Hindi lang. Wala tayong gusto. Wala na po ba? Dali lang ano. Yung issue ba? May man doon sa kwan, ito ila. Sila na bitay? Perto? Oo. Tawag sila sa tablon, di ba na? Second sila. Wala na sunod sa hatak. Ito ako mukha. Best for you. Botong sila. Yung kay Tanong, kuya, okay lang? Ano man na sila ka? Ako ng percentage dapat lang. Relax na, Jo bakit? Sige, di tulog ang dili. Hoy na. Pila mo mag-extend na ha? Do or tulo. Wala. Ako, Day. Ang long stay pa dyan. Ano po ito? Sabi ko sa imong movie. Bro, bleeding man, no? Ilawid ka mo kung once mo. Sila madala mo. MTV shoot. What is your role? Ay, my role is my family is... So, Sa mga attire. for the family, what is your role in this? My role is supporting actress. Pag uman sa basketball. Kasi napili ako ni Brenda as a supporting actress kasi nasa movie ako na dati. Nakapang-ispila ang kwan. In the past, Mora. 2000. Anong pangalan mo sa Adeline? MTV ngayon? Zipani. Zipani. Can you zip your mouth? Or si Danica. Hindi mo siya pagkakarito. Aurelio. Nalimili kang Danica. Da as in ano. Si Adeline. sa diyan. Nag-rant lang daw. Das and Daniel. Ni as in ni Black. As in kaon tagtagok. Saan ka na pa yung auntie ay ba? Wala rin po. Nakuha mo kay JC ka ni Kuan, nilang... Yo, ano rin ka na? Okay na, Day. Okay na, Day. Nag-check ang isa sa KT, ano siya. Lagi, dukala mo lang mo nga Kuan, nag-face down mo ang na may cycling Ako ka ba? ng istorya ko, anak. Kaya anak yung auntie. Ako yung... Ay, sorry po. Sige ba kaya tayo? Di ba di ba ikaw naka-video sa akin kasi kasi kang artist di halukan. Di ba? Hindi mo na mauday. Di halukan sa agtang. Di ba tinanong Britney di ba? Erma naman na sa tuwa. Mga galit. Wala ko ng istorya sa yung auntie. Yung auntie ako yung kasama.
Okay na video tayo, di ba ka video ta? Da, kamo na. At least galukan, naghalok ini ay galukan ko sa agtang ana. Ang yang pati, yung anak. No, lapa man. Bilis. Anak ingon ko no, nadung kami, anak ko man. Kay, natong kay, di kalap daw niya na like, harap daw. Kan ako na group na din. Sumalak daw. Kaya si nadong ka daw. Kasi nakastaya ka din, nakalimot ka ba? Nakalimot kay Sina. Wala eh. Joke-joke lang. Ano? Dili sa mga lalaki. Nadung kami. Dahil ka. Okay para effortless. So okay na po tayo. Ito na lang yung pang ano mo. Bawas na ako ng Maganda muna. ayan. Oo, ni Mitch Valdez. Tapos ato sa lamin din. Asa yung salamin? Sa namahaw. Eh, kuan ba? Nakita niyo message? Oh. Yan. Diba? Mana ni Yan, Brett? carry yan. Ha? Hindi ka na muna papasok sa school kasi di naman kinanglan magpimpul-pimpul. Wag na, wag na. Tewas naman da. Patay ito may mo diri oh. Lawas ka sa Along. Along. Pero siguro gamay lang yung Oo. ano ilalagay. Ang itim ba dito? Para ma-emphasize how you create the stories. Sa unahan. Yan. Di ba, love? I-full mo. Sight. Yan. Tapos yung bag. Sawa ko. Bag. Ah. Yan na lang, suklayin ko lang. O, diba? Yan. Bakit ang dami ko pimpul?